Good afternoon to everyone. We are the Bob the Builders. At ang topic na i-report namin ngayong araw ay ang stock data structure. So bago ang lahat mga Pearl, hayaan niyo munang ipakilala ko ang mga miyembro ng aming grupo. Ang aming leader, Bobson Latonio, but you can call him Bsit. Aljon Junicio, and you can call him Bsit. Martin Guevara as Bobby. Ako naman, si Jancy Cruz, but you can call me Bob Jao, na naniniwala sa kasawihang hindi mahalaga ang magwagi. Ang mahalaga, ikaw ay nakibahagi. Tama. Tama. Ngayon naman, dumako naman tayo sa stock data structure. So, ano nga ba ito? Pakibasa mo nga nasa PowerPoint, Bobski. Stock data structure. A stock is a linear data structure in which the insertion of a new element and removal of an existing element takes place at the same time and represented as the top of the stock. It is a linear data structure that follows the principle of the last in first out or LIFO. It means that the last element inserted inside the stock is removed first. Maraming salamat, Bobski. So, ang stock ay ginagamit sa computer system natin para i-organize ang mga data natin. May kukumpara natin ang stocks sa isang deck of cards na pinagpapatong-patong natin yung bawat baraka. And then, kung sino yung pinakauna mong nilagay ay napupunta sa pinakailalim at yung pinakahuli mong inilagay ay nasa pinakaibabaw. So, ang stock ay gumagamit ng data structure na LIFO na nangangahulugang last in, first out. Na, kung sino yung last na pumasok sa ating data, ay siya rin yung unang lalabas. Halimbawa, meron tayong ilalagay ng mga elements sa ating stock. Ang tawag sa process ng pagdadagdag ng mga elements or values sa ating stock ay tinatawag na push operation. Kung magpupush tayo ng elements, halimbawa, element 1, siya yung unang papasok sa empty stock natin. And siya yung magiging top ng ating stock. Kasi wala bang ibang element na laman. Then, if susundan natin ito at magpupush ulit tayo ng element 2, then another push ulit. Element 3, then si element 3 na ang magiging top of stock natin. Now, kung i-remove naman natin ang mga elements na ito sa ating stock, yun naman ang tinatawag na pop operation. Now, since element 3 ang top of stock natin, and kung magpop-up tayo, ang unang lalabas syempre ay si element 3. Then, dahil wala na si 3, ay magiging top of stock natin ay si element 2. Then, si 1, at yan ang principle ng LIFO na last in, first out. Para nag-ML lang kayo, di ba mga Pearl? Easy lang intindihin. Now, ano nga ba ang basic operations ng stock? Naririto naman si Bsit upang ipaliwanag ito sa atin. What is the basic operation of stock? There are some basic operation that allows us to perform different action on a stock. Una, yung push. Ang ginagawa ng push to add an element to the top of the stock. Or, yung syntax niya, that append, open, and close parentheses. Pangalawa, yung pop. Ang ginagawa ng pop to remove an element from the top of the stock. Ang syntax niya, that pop, open and close parentheses. Ngayon, alam niyo na ang basic operation of stock. Balik sa'yo, Bob Jao. Ayan! Yay! Ngayon naman, nandito naman si Bobski upang ipaliwanag kung paano nagwo-work ang stock data structure. Working of data structure. Ito yung illustration kung paano ginawa o gumagana yung isang stock na nagsisimula sa empty stock o wala pa laman. At push naman ay nilalagyan hanggang sa mapuno para bang baso na lagyan ng tubig. Kapag napuno ay tatapon. At yung tumapon na yun ay tinatawag na pop. Na kung ano ang nasa ibabaw ay siya ay yung mauunang tumapon. Operation work as follows. The pointer called top is used to keep track of the top element in the stock. When initializing the stock, we set its value to -1 so that we
we can check if the stock is empty by comparing top equal to -1. On pushing an element, we increase the value of top and the place that the new element in the position pointed to by top. On popping an element, we return the element pointed by top and reduce its value. By pushing, we check if the stock is already full. Before popping, we check if the stock is already empty. Yun nga, yung para sinabi ko kanina, na para siyang baso na napuno ng tubig at tumatapon. At yung nasa ibabaw ang mauuna tumapon. Goods na, Babjaw. Nice one, good job, Ferg. Ngayon ay dumako na tayo sa stock implementations in Python na ipapaliwanag ni Bobby. Bobby? So, yo guys, in programming, we had a common data structure called stack, which resembles a stack of items in the real world. Dito papasok yung LIFO, which is last in, first out. Halimbawa, kapag magbo-browse sa internet, let's say sa Google, kapag nag-add ka ng tab, yung pinakahuling tab na in-add mo, ay yun din yung pinakaunang tab na pwede mong tanggalin. So, let me show you how to use stack in Python. So, basically, pwede tayong gumamit ng list object as a stack. So, here I'm gonna define a variable like browsing session. Okay. Then, isa-set natin siya ng empty. Now, let's say the user navigates to website number 1. Ita-type natin ngayon browsing session dot append method and add the address of the current website 1. Okay. Let's say the user navigates to website number 2 and 3. Okay, type browsing session dot append number 2, browsing session dot append number 3. Okay. Ngayon, i-check natin kung ano meron tayo sa stack natin. Okay. Print natin browsing session. Print browsing session. Okay. Kapag dira natin to, makikita nyo, meron tayong 3 items dito, which is yung website number 1, 2, and 3. Kapag naman pinindot na user yung back button, we should remove the last item in the list, which is yung website number 3. So, paano natin gagawin yun? Gagamit tayo ng pop method. So, we call browsing session dot pop. Okay? This will remove the last item from the stock and babalik ulit sa user sa website number 2. Ngayon, ipiprint na lang sa terminal. Okay? Print last. Ngayon, nakita nyo na na-remove si website number 3 sa stock. So, ngayon, if we print out our stock one more time, print browsing session. Okay? Kapag nirun ulit natin, meron na lang tayong 2 item sa ating stock, which is website number 1 and 2. So, kailangan natin ibalik sa previous website si user, which is website number 2. Which is the item on the top of the stock, and we can get that using a -1 index. Okay. Print browsing session index -1, and this returns the last item, so we print it. Naglagay lang ako ng label for clarity, which is redirect. So let's look at the result. Kapag pinindot the user yung back button, we redirect them to previous website, which is website number 2. Ngayon, check natin kung empty ba yung stock natin or hindi. If empty yung stock natin, we need to disable the back button. Ngayon, kung empty yung stock natin, we can simple write code like this.
If not, browsing session. Print, disable. Then at this point, we'll disable the back button. So, let me recap. We use the append method to add an item of the top of the stack. And we use pop to remove the item of the stack. And we also use index -1 to get the item on the top of the stack. And of course, before doing that, we need to check to see if our stack is empty or not. Because if it's empty, when we run this code, we'll get an error. So if not browsing session, then we'll get the item on the top of this stack. Yun lang. Salamat. Panghuli ay dumako naman tayo sa kung paano ini-implement ang stack sa isang list. Bsit, pasok! Ngayon, implement naman natin yung stack using list. Una, mag-create tayo ng list. List 1 equals Martin. Isa lang yung nilagay natin sa list. Pangalawa, mag-add tayo gamit ang append. Gamit ang .append na syntax. List 1, .append, open yung parenthesis, yung i-add natin, backslash, close parenthesis. Ganon din sa pangalawa at pangatlo. At i-print natin yung list. Print list. Kung makikita natin, yung out niya, Martin, Babson, Aljon, and John C. Kung makikita natin, yung dating list, Martin, nakalagay lang. Kung sino yung unang inapin natin, siya yung unang malalagay sa list. Una natin inapin si Babson, unang nalagay sa list. Pangalawa, Aljon. Si Aljon, si John C. I-apply naman natin ito sa pop or remove. Sa pop or remove, una, create natin ang list. List 1 equals Martin, Babson, Aljon, and John C. At i-apply natin yung .pop, open and close parenthesis. List 1, .pop, open and close parenthesis. Ang unang matatanggal si John C. List 1, .pop, open and close parenthesis. Matatanggal si Aljon. List 1, .pop, open and close parenthesis. Matatanggal si Babson. At i-print natin yung list 1. Kung matitignan natin, yung output po natin si Martin lang. Sabi sa una, kung sino yung nasa huli na nilagay, siya rin yung unang matatanggal. Ayan! Sana natuto kayo sa amin. Paalam! Salamat! TikTok Reels!